ng La Virgen de la Ciudad de Portavaga, la Celestial Gonzaga, Rectora de Rubia de Cavite, su puerto, Reina de Cavite, la luz de Filipinas. Ang tagapagtangkilik ng lungsod at ang buong lalawigan ng Cavite ay isang dala ng mga Caviteño sa mahigit na 3 siglo. Daan-daang taon na nakararaan na isang gabing napakalakas na ulos habang nagbabantay ang isang sundalong Kastila sa pintruan ng Portavaga. Isang nakakasilaw na liwanag ang kanyang nakita na nagmumula sa maalong kamalitan ng kanyang kawan. Nagulat na matakot sapagkat naninilalang ito ay mga piratang Muslim. Sigaw ang sundalo na ato! Ato! Habang papalapit ang liwanag sa kanyang pinatatayuan, isang kaakit-akit at malambing na tingin. Ang nagtanong kung bakit hindi niya nakikilala si Maria at sinabihan sa kanyang paraan. Ang sundalo ay buong-ihanan at pagkabang nagluhod sa harap ng mahal na tingin. Ginawagan ng Rio, isang kamakwadong nanawan ng mahal na Birhen ng Solidad ang matangkaltuan sa mapang ng dagat sa lugar kung saan nagpakita ng mahal na ina. Natagpuan sa likod ng nanawan ng Sul na 12 de Abril 1692, anyo 1 puso estas sa isa na ibahin natin na hindi sabihin ang pananalawang ito ay nilagay dito ni Juan Molina noong Abril 1692. Ang nalawang ito ang pinakamatandang na napiling pitang nalawa ni Maria ito sa ating bansa. Ang mga nagtatang Caviteño, mga yamang mahalakal na manilagal train na nag-aandog ng mga mahaling biyas sa pinto upang ipanaluti sa larawan ng mahal na Birhen bilang tanda ng kanilang pasalamat sa ligtas na pagbabalik mula sa paglayak ng mga kalakal sa Cavite. Ginamit ang Arsobispo ng Manila ang naturang larawan upang igawan ang pagbabasbas ng mga maglalayat ng Galyong sa Cavite patungong Mexico sa isang seremonya ng paghayo. Dahil dito, nilagay ang patrona ng mga Galyon ang mahal na Birhen ng Solidad. Maraming mga ang nakamit sa pamagitan ng mahal na Birhen Maria sa paglipas ng panahon. Noong December 1778, na magamanap ang poblasyon ng mahal na Birhen Solidad sa ngalan ng kanyang pamahalahan Papa Juan Pablo II sa pamagitan ng Apostolic Council sa Pilipinas. Lumang pag-alagalang Bruno Tropiniano. Taong 2018 nang ito ay gawa ng Pontifical Coronation mula sa kapangiliman ng banal na Papa Francisco na pinamanahan ng Apostol sa Pilipinas. Ang kanyang kabutihan, Gabriel Giordano Cassia, at lumang pag-alagalang Milagro Evangelista, Obispo ng Diocesis ng Ilos. Kaya isabay ito ang pagpapagalaan ng Pangdiocesis ng Dambana ng La Virgen ng Solidad de Portavaga at ang pagproblema sa mananarawan ng Birhen ng Solidad de Portavaga bilang pambansang yamang pangkanilangan ng Pilipinas o National Cultural Treasury. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiwang tuwing ikadalawa at ikatlo ng linggo ng Nobyembre tuwing taon. Natatag ang Familia de la Virgen de la Solidad de Portavaga noong 1998 sa pumulang ng Reverendo Padre Virgilio Sáenz Mendoza at Ginoong Antonio G. Nazareno. Sa sulubuyan ng Familia de la Solidad de Portavaga ay pinununuhan ni Brother John Larian Armenitas bilang Pangulo. Ang dahil ay sa pagiging ng Diocesan Shrine of Remedial Solitude de Portavaga sa Roque Parish, Cavite City. Nuestra Señora de Solidad Portavaga. Viva la Virgen! Viva! Viva la Reina de Cavite! Viva! Viva la luz de Pilipinas! Viva! El Santísimo Rosario Español, en honor de la Reina de Cavite, la Virgen de la Soledad de Portavaga.